I don't have enough power that Jared has. I think I'm not that worthy for the Jared show. So I think Jared, you can just take it out. You can take it from here, bro. I'm here. The Jared Show. So, we're back sa Jared Show. Naata karon sa Iloilo for Asa nga film festival. So, Very luxurious. Talaron. ang hotel, it's giving old school. Nindot sa nisa. Nindot nga ngayuta nga upahon mo. Nindot og kanang kuan ba foundation ba? Nindot sa dig mga kisame. So we are in UP Visayas. This is our UP, standing right in front of you. Galimutan na siguro na siya. Lami kayong shawarma guys. Makakiki man very exquisitely. Exquisitely. Hindi na lamang salamin ng realidad ang pelikula. Di ara. Nanata diri sa Cinematheque guys. Fantastic Voyage. Voyage! Sunod kaya ako nang naong ang nadara. Magpa-shoutout day si Sir Kit Delegado kang Christian Naparota. What are you wearing? I'm wearing Christian Naparota all the way from Bohol. Nganay Resort sa Chocolate Hills. 23,000 ang scallop. Ma-comment pa nimo sa food sir. It's aesthetic. Aesthetically pleasing. Very appetizer. Giko lagi nimo shot glass. Ano de? Okay, gikuron ako ang akong kuon. Dapat diri ang itong mga letters of the alphabet. Z is for secret. Ay! Doc, ka-exclusive entry to sa backstage entry. Backstage entry? Backstage siya. Hindi siya sa stage. So, front stage entry. Muna itong mini Jafars. Yummy. Isa ka tao. Charay. Nata diri karon sa mga display here kay muni sa nauna nga mga garments mga kanang pang use nila o kanang gina-embroid before. Iloilo Fashion Week na sa sulod sa museum kay muratag ka na mag get ready with me ba? Get ready with me to meet Rizal and his friend. What do you guys think of my first outfit? My boyfriend invited me to a Katipunero meeting. Fin ako mag-uyab ang nasuotan before. Long distance ni siya sa kanini ni ate girl. Galayong agwa, Taylor Swift, fearless, speak now. 1989, reputation, folklore, evermore. It's giving band. We are day 2 here in Iloilo. So kabi na sa memories ng segment karon ng program. It's giving reminisce. Past is past, never discuss. Pero you shall never forget. Never forget. Learn from it. Binignet. Napodiri ang akong program. Unya pa kong alas 7 sa gabi. Charan! Yes. Jared Miano, Ngil 4 and 12 minutes. Maulaw ko kaya. Pero sabi ni siya nga mag-interview ko kay puros man mga Bisaya ko mga gina-interview. So, chill lang. So, karon kay mga other districts of the other nation, of the condensation, of the modernization. This is Tony. Hey. Cherry. Ay. Sutod. Ko gara-gara ihadit ka Pauline. Bante ka sa banawa. Claire. Dito ka sa banawaan ni Matay. Sakto ba daw akong ginabot? Asa ta Pardolong Karen guys? Saan tayo papupunta? Pabalik na tayo sa hotel. Ako din mag-vlog. Uy, hi guys. So nandito po tayo ngaksi. Walking distance naman. Init mag-movie. Ito, madaw to skin. Tayo ang derma. The Triangle of Sadness. Hello, oh. Aircon? Aircon. Bago kignaw niya. Open bago na window. Wala, day open na niya yung back door. Propeller. Perfect. Nata karon sa hotel kay gikan kog dump. So naka-meet ko sa mga other filmmakers diri sa Mindanao, Luzon, and also other parts of Visayas. So kind and so cool. Dako po lang niya camera. Dako kay nga siya nga camera ma'am nga lisod kay siya pang vlog. Gamay oxra siya. But like bugdo kayo. Nata sa UP Visayas. Okay, para mo, tanaw na sa films. Bye! My name is Jermaine Tulbo. My name is Doxford Perla. Red Honorides. I'm from Cebu. And my film is titled Sadyang Nabulabog ang Tanan. Stop po yung word, diba?
My name is Jared po. I'm the director of Ngilngi. Cheers! First time. Ano ko guys? Nag-request ng budots. Ikaw po nag-request ng budots. The Jared Show! Oh, tayo ka-stressful lang to eh. Oo, kabilis choreography guys. Wala ko sa practice. Hindi kayo.